Yan, mega shout out. Good morning mga idol. Yan, mega shout out yan kay mega shout out sa hello my friend. Senior. Yan, mega shout out yan kay Bay, Russell by Dubai. Yan, hello my friend. Thank you so much for always supporting my channel. Yan, mega shout out yan kay Ma'am Melody Sakla. Yan, mega shout out kay Boy Manoy Mix Vlog, kay Ma'am Aida Soul. Mega shout out. Kilala natin yung mga vlogger. Mega shout out yan kay DGC YouTube channel, kay Renz Dibelis Mix Vlog. Thank you so much idol for supporting always. Yan, mega shout out kay Sir Carlos Candilas, kay Ma'am Rose Tio, kay Ma'am Angie Faria. Good morning mga idol. Dito tayo sa farm. Wala tayong trabaho mga idol, dito tayo sa farm. Nagtanim-tanim ng mga saging, mga nyug, may gabi, tanim tayo ng mga gabi mga idol. Yung panglibangan mga idol pag walang trabaho. Farm, mag-farming tayo mga idol. Ano? Malaki-laki na rin yung ating tanim na luya mga idol. Mga idol. Yan, daming bunga na yung mga idol. Luya plants. Ayan, yung sa kabila meron din. Kaso nga lang, wala na. Daming damo. Nabunutan ng damo. Kaya dito tayo mga idol ano tayo dito? Alis ng damo. Sometimes kung busy, ayan, hindi talaga hindi natin mabunutan ng damo yung ating pananim. Yan ang mga idol, may puso saging. Yan, libre na yan mga idol. Libre rin yan pang ano, pang gulay. Puso saging, lagyan ng parisan ng gata ng nyug. Nako, panalo yung buhay mga idol. Buhay masaya ating mga idol. Meron din tayong malunggay mga idol. Yun, ayun guys, libre yung malunggay natin. Yun tayo magbili kasi matyaga tayo magtanim. Meron ding kamutitas mga idol. Yun, kamutitas, talbos ng kamutitas. Panalo na rin yan mga idol. Rin yan gawing lawoy, gulay. Ito, sold mga idol. Lapit natin ma-harvest yung ating ano, variety na lakatan variety. Ayun, malaking bunga mga idol. Ayun, malaking bunga. Manalo na rin yun mga idol. Pasal ko tayo mga idol dito sa ating small garden, the beautiful garden. Panalo na rin mga idol. Meron dito yung iba ito na variety mga idol. Yung tawag dito is ano,
Dito lakatan mga idol. Ano, maliit ang bunga. Maliit ang bunga kasi hindi yung lakatan. Pansinin mo mga idol. Ito yun mga idol. Yan ang lakatan. Maliit pa yun pero malaki na bunga. Yan. Maliit pa yan pero malaki na bunga. Yung kaibahan ng lakatan at yung native na ano yung tawag na saging tundan. May munti din tayong taniman na kasaba mga idol. Kasaba plants. Dalas imirinda natin mga idol. Yung kasaba plants. Ba? Madalas dito din magkuha ng ano mga idol yung pang seedling natin itanim. Thank you for watching mga idol.